Are you feeling alone? Are you feeling sad? Wait, no more. That is the meaning of life. That's why Amazing Glenn is here. Huwag mong subukan. Hindi, wow. Sayang yung clip ni Lars. Wala pa? Wala pa. Hindi. Oh. Ang bibilis pa nila umigot eh. Pag ako umigot ng higa. Out of balance. Hilo. Ang mahirap pa, tumatakbo. May sipon sa kaliwang. Alas na. Yan. Nice. 7-5.
Renators. Uy. Women. Ito ko napilay. Si Thompson. Napilay si Thompson. Nice. Ayan, pilay na si Thompson. Nabersa. Wala na. Napengkalaw na. Parang, alam mo yung gagambang na tirachi. Tirachi, ano tirachi? Nakakatisan. Ay, nakatisa na kagat. Oo. May sugat na. Ayan o, tinan mo. Iika-ika. Bigyan mo bola ng tubig dyan. Oo. Pumupunas-punas. Forma. Shooter yun, shooter. Pero tamo. Tuwid na maglakad. Ayan na, iika-ika na naman. Nakakatisa na naman. Nambablap. Oo, stretching pa. Oo. Oo. Red daw. Ready ka set go. May depensa. Kagatin. Nice. Hindi na makatakbo. Hindi na makakatis. Boss. Ano yung ginagamit sa gagamba kapag ka nangihina? Bayabas. Bayabas. Tama-tama, kailangan ng bayabas niya. Ha? Hindi ko alam. Kailangan ng bayabas niya. Yun yung nakaugalian eh. Pero dun sa mga subscribers natin, tatanungin natin kung bakit dahon ng bayabas yung nilalagay sa gagamba. Tama ba? Nanghula lang ako eh. Uy!
natutulog sa pansitan, si Amazing Glenn. Hindi ka na amazing. Sleeping Glenn ka na. 5-3. Nakados kanina. Amazing Glenn. Laya. Dalawa. Dalawa sila. Hindi na rin alam kung sino ang kampi kasi nakakapisan na eh. Naku, nice. Ako. Bang! Tapos. All the way. Okay. Sa Amazing Glenn, nakipag-discussion lang ba yata? Steve na ka. Pablo. Okay. 6-3. Diba? Good. Oh, Oh, yun ang travel. traveling yun, diba? Good. Mahilig sa ganyan si Amazing Glenn. Uy. Ayun na. Aray. Pilay. Good pa yun. Galing sa taas eh. Pwede niya Ayan. pump ball lang tawag. Pump ball. Mga subscriber, meron tayo natutunan. Hindi, nag-vlog kami. Pagka ganun daw, yung ginawa kanina ni Amazing Glenn ba yun? Hindi. Niyan. Pero yung dun sa isa, sa matanda, di ba? Grabe no? Traveling yun, di ba? So, yung kanina, yung nakita nyo na pump ball ni Amazing Ian Kamis. Kasi naka-establish. Yung katawan. Yun, ayan. Naka-establish na. Yun. Tawagan Ng travel. Yung dapat tinapat mo kay sir. Teka lang. Kasi may explanation yun. Gaganon yun eh. Yung explanation from the expert. Sayang. Naghahabol na itong mga to. Glenn lang, huwag mo sabing matanda. Oo nga. Sorry po. Sorry. Nadulas eh. O ano na ang bokag eh. Amazing age. Amazing age. Tingnan mo, inigigal na si Amazing age. Oh. Uy! Bang! Tulad yan na nila ka, diba? Tapos, sinanda na yung ginawa mo. Pwede pa yun. Dati, ano yan, double dribble tawag nun. Oo. Good na siya. I-modify na siya. Eh yung ano sir, kasi may nagtatalo-talo din. Kapag di ba may nagdadala ng bola, ma-out of bounds siya, pero lumabas siya, iniwan niya yung bola sa labas, tapos bumalik siya sa sa court. Pwede pa yun basta naka-establish. Dalawang pa. Dalawang paa. Sa loob lang yun. Bola. Dalawang paa. Pagpasok niya, Tumatalbog pa sa dribble niya. Kunyari, nandito ito yung linya. Di ba, nararush siya, may kalaban, tapos ginanya niya yung bola, lumabas siya, tapos kinuha niya pa ulit, pumasok siya. basta naka-establish siya doon. Naka-establish siya sa loob yung bola. Hindi yung tao. Bago kumukunin. Dalawang paa. Naka-establish yung tao na dalawang paa. Sa loob. Sa loob. Pagbalik niya. Oh, may pangalawang tips tayo Good yun. Good yun. Galing na sa expert yun. Yun yung amazing expert. Kasi yung vlog niya, Amazing Glenn. Lahat na. Subscribe mo, sir. Amazing Glenn. Ayan, Amazing Glenn. Kung sa mga sa mga content creator, everyday vlog. Sa kanya, every 2 hours yung upload. Ang daming content. Ang daming content eh. Sa isang buwan, nasa 300 na yung videos eh. Raw vlog nga lang. Raw vlog. Raw vlog. Oh. Yung Mandarin versus Lulu. 300. Yun ang pinakamataas. Oh. Tapos yung mga shorts niya, mga nasa 3,000 din. Pushing. Diba? Yan yung gagambang katis, pero lumalaban pa. Kung gusto mo na mamaya, second game namin, semifinal. Uy, semifinals yun. Alpardan versus Kimuay. Alpardan? Anong oras sir yan? 10.
10. After nito pala. Tapos na? Bilis, oh. Laro ulit kayo. O, isa pa, game! Ayan na natin. Ayoko na. Ako na maglaro. Amazing Glenn, ano masasabi mo? Meron kaming na-invite na na guest, special guest Oh. from the expert, sir. Yun. Marami siyang tinuturo sa akin. Pero ano yun, legit yun ha? QB5. Oo, kasi kanina pinag-usapan namin yung yung ginawa mo tsaka yung ginawa ni Ian. Oh. Yung pump ball, legit yun. Oh. Pero yung ginawa mo, traveling yun. Yun. Oh. Yun. Yun ang amazing. From the expert yun ha? Yun ang amazing. Referee ang nagsabi. Ano yun? Refereehan mo rin. Amazing ano yun? Amazing traveling.